Sono qui perché c'è l'anniversario del 3 ottobre. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947. Thank God it's Friday! Grabe! June 30, 2023. Ngayong umagang ito, wala man ako kahapon. Pero syempre, babalik at babalik ako para sa ating mga ka-MB at para sa aking Basta ang kailangan nyo, hanapin nyo. And kapag hindi pa namin nabanggit, pwede kayong mag-selfie and mag-message sa Regional News Group RNG Luzon Facebook page at sabihin na, uy, napapanood na namin kayo dito. Ayun. Uy, pwede nyo rin kaming mapanood sa inyong mga social media. Ayan, ang weather update po natin ngayong Friday, June 30. Ang lowest temperature po natin ay 18 degrees Celsius at ang highest temperature naman po natin ay 24 degrees Celsius. Umakyat po si Haring Araw kaninang 5:30 ng umaga at lulubog po siya mamayang 6:29 ng gabi. Nako, Ayun. mukhang medyo okay naman ang ating weather. Kaya lang makakaramdam tayo ng kaunting pag-uulan, ano? Lalo na kapag hapon. Sa La Union, napakalakas daw po ng ulan dyan sa La Union kagabi mula hapon hanggang gabi dito sa Baguio. Nakakaranas din ng panakanakang pag-uulan. Medyo malakas, mamaya ihina, mamaya lalakas ulit.